Alam magkaiba tayo ng bote, charot. Hindi. Sauvignon Blanc. Sauvignon Blanc. Sana masarap. Ang bango Very tropical. Peach, na may citrus. apple. I like it. Lemony. Masarap yung medyo pagka-lemon siya. Tapos may pinya akong na na una. So, Yes. Parang may pineapple na din. pineapple na yung hilaw pa. Yung kailangan mong idaw-daw sa asin para masarap. At saka suwabe. Maasim lang din talaga. Pero masarap siya. Parang it's very refreshing. Saan siya bagay? Hindi ko alam. Arroz caldo. Pwede, pang paasim para sa caldo. Di ba? Kasi parang kalamansi. Hello mga titas, pag-usapan natin tonight how fun it is to drink everyday charot. And at spaces na alam mong safe na safe ka. Ako si Rai. And I'm Tita Tony. And this is Wines and Titas. Let's go. Anyway, welcome to Wines and Titas, kung saan pag-uusapan natin ang mga bagay-bagay with wine. Because that's what we do and that's what we love to do. So, anong iinumin natin tonight? Ang Chirin Woomera. Alam, magkaiba tayo ng bote, charot. Hindi. Hindi na pag-usapan. Ang Woomera Sauvignon Blanc. Sauvignon Blanc. Bukod sa Woomera Rosé, have you tried any Wala pa. wines Wala from pa. Oo. Kahit yung nanay ko, nakita niya tong bote na to eh. Tapos parang, ano ba? Kailan mo natin Kailan niyo pa iinom ito? bubuksan? Oo. This is it. Let's start. Sana masarap. Ang bango. Amoy wine. Try ko na yata siya sa isang party somewhere. Ayan. But I don't remember the taste. Naparami ka ata. Kaya mo matandaan. Ang bango niya, So, di ba? Oo, very, very tropical. Oo, may Tropical naamoy ang fruits, no? Parang saging? Ako na amoy ko parang peach, na may citrus. apple. Inom na sana. Hindi ka pa pala sisi. Tapos yung color niya is, ko. sorry, hindi nakikita dito sa akin, pero Parang light medyo green. greenish. Oo, medyo greenish yung Oo. color niya. Cheers, tita. Cheers, Tita Tony. Clink! Asim. Oh. I like it. Lemony. Sarap yung medyo pagka-lemon siya. Tapos may pinya akong na na una. So, Yes. Parang may pineapple na din. pineapple na yung hilaw pa. Yung kailangan mong idaw-daw sa asin para masarap. Parang din, parang may lemon rind or something. Kasi citrus. Maano siya, yung pasok ng asim sa umpisa. Tapos medyo nawawala rin agad. Pero very light siya for me. At saka suwabe. Maasim lang din talaga. Pero masarap siya. Parang it's very refreshing. Bagay siya for summer. Oo. So, every day. So, the whole year round. Dito sa Pilipinas, bagay na bagay. So, nakakadalawa na tayo na Woomera na nagustuhan natin. So, Rosé and this one, yung Sauvignon Blanc. Alam mo, feel ko catered to the Pinoy palate. Filipino. Feeling ko din. Gusto ko siya. Although, mas gusto ko yung, syempre, ilarang ko na yung dalawang natikman natin, rosé. Mas gusto ko may konting tamis. Ngayon lang ako nakaka-appreciate ng maasim na drinks kasi nakakaumay yung mga mga matatamis na So, ang number one mo so far ay Rosé. Oo. Nakarami Ako na rin ako ng bili. Ako din, so far yung Rosé pa rin yung number one ko. Tapos, wala namang iba. So, ito yung second. Ano ba to? How much is ito at Tita Rai? Ito, nasa mga 400 din. Nasa 480. Not bad. Oo, not bad. Actually nga, not bad. Ano ko lang yung sinabi mo? Oo, gusto ko siya. Ayan, yung price point niya is okay. Hindi siya mura, but like, sulit na. I think sulit na for me. Oo, kasi kung mag-iinom mo lang naman kayo ng mga kaibigan mo on a Saturday afternoon. Hindi mo lang gabi. Hindi nga. No, bakit hindi? Pwede naman. Normalized day drinking. Amen. Oo.
Saan siya bagay? Sa akin, charot. Hindi ko alam. Arroz caldo. Pwede, pang-paasim ng paras kaldo. Di ba? Kasi parang kalamansi. Oo. Para ka na Feeling ko hindi mo kailangan matatanggal niya yung pagka-heavy nung lugaw. May na-try kasi ako dun sa, familiar ka ba sa Wantusawa? Meron sila dun na parang baked oysters. Sarap niya. Buttery, siya. Tapos puro maraming cheese. Ayun! Sarap nun. Ginagawa namin yun dahil sa tahong. Sarap. Feeling ko din sa tahong pwede yan. Actually, feel ko nga babagay. Kasi parang, di ba minsan nagpipiga ka ng lemon? So, ito na yung lemon mo. Oo, ito na yun. Alam niyo, mag-isip kayo ng pagkain na na masarap, patakan ng kalamansi. Feel ko babagay ito. So, yan ang Woomera ng Sauvignon Blanc. Bigyan natin ng rundown. It's 480 pesos. Tapos yun nga, galing siya sa Australia. Sauvignon Blanc is very fruity. Tama, meron siyang lime. Yun nga, mas lime siya sa akin than lemon. Tapos may lychees din daw. Wala ako na anong lychees. Ano pa yung meron sa'yo? May peach, diba? May peach. Oo, peach. Oo, ako naman yung pinya na maasim. Also, sabi dito, this wine is best served chilled and is an excellent aperitif. Drop a block of ice in it if you want. Why? Oo nga, parang Ayan, tas 11.5 yung kanyang ABV and best paired with fish. O, tama tayo. Vegetable dishes. O, yung pancit canton may vegetables yun, di ba? O, ano galing natin? Ayun nga, galing siya sa Australia. In fairness. yes, pwede mo siyang ulitin. Something na pwede mong dalhin sa party. So, anong pag-chichismisa natin today, Tita Rai? Charot. Ano ba yung nangyari sa medyo naging hot topic yung yung usapan ng safe spaces lately dahil nga doon sa nangyari sa Nectar. Hindi natin kailangan i-discuss in full detail. Basta ang system, merong isa sa mga hosts ng event of that night physically assaulted one of the customers. Tapos yun, and syempre medyo taliwas siya sa sa minamarket nila. It's a safe space kasi hindi ka naman din magiging safe space kung may exclusion pa rin na nagaganap. Step back tayo, ano ba ang safe space? According to Merriam-Webster, charot talaga. Actually, napanood ko yung video. Someone posted it on Twitter. Unang reaction ko was, bakit? Ba't niya ginawa yun? And then I was reading the comments. And then parang sinasabi nila doon na rowdy na talaga yung girl. Pero I don't think na kailangan mong gawing maging physical and violent. Kita-kita doon sa video na medyo pinisikal niya talaga si Oo, girl. medyo tinulak-tulak ganyan eh. Oo, diba? medyo Parang hindi siya nagre-reflect ng maganda sa kanya as well as this establishment. Alam ko may umabot sa na-escalate pa na ipahat dating pa sa police. Kasi hindi ba may mini police station sa may Yes! Oo. Diba? But yun nga, safe spaces, a space that is safe. Safe? I think. Since pinag-uusapan natin yung pag-inom ng wines, a type of safe space for me would be any establishment or any place like my bedroom na I feel secure and safe habang umiinom kahit na kahit na maparami ang inom ko. Yes. Hindi ako kailangan mag-worry about my safety and security. How about you? I agree with that. Kasi ako, I have a rule na I only drink with my friends. At least people I know. Or kung iinom ako with strangers, let's say I'm on a date, na syempre yung mga kilala, di ba? Yung kinikilala mo pa lang sila during that time. Parang I limit my alcohol intake to a bottle or a glass of something. Sa sarili ko pa lang, meron na akong certain limits para alam ko na safe pa rin ako. Na I can be parang alert enough para sumigaw or ask for help. Diba? Parang ganon. Tapos, yun namang with friends, I make sure na syempre yung friends na kasama ko is as in ka-close ko or parang kayo, yung talagang kilala ko na although there are instances na even if ang tagal mo nang kakilala yung tao, may mga nangyayari pa rin na hindi inaasahan. And that's
sad. Parang akala mong safe, hindi pala. Interesting din yung sinabi mo kasi usually when you talk about safe spaces, like kunyari establishments, usually sila basta inclusive of LGBTQ people. 'Di ba nakikita natin yan minsan like may rainbow flag sa labas para paalam sa na safe ka ganyan. But ako rin I think ultimately ang konsepto ng safe space wala sa mismo establishment kundi nasa mga patron ng lugar. Tayo lang din naman yung yung gumagalaw sa espasyo. So parang magiging safe 'yon kung sa sarili natin. Rin And the tayo. people around us. Oo. Diba? Parang we make sure na safe yung place sa atin, safe din para sa iba. Other people. Yun nga, syempre, again, like you said, hindi na natin may iwasan na may mga Deviant. Thank you. Galing. Oo, may mga exception na nangyayari. But we try our best to keep the spaces safe around us din. So yun, grabe wala akong nainom. Samantalang ako, paubos na yung isa kong glass. Anyway, speaking of safe spaces, saan yung usually na pinupuntahan mo na sa tingin mo ay safe space for LGBTQIA? Yung bedroom ko. Charot. Teka lang kasi alam mo may ako, may kakainom ko lang. Siguro dahil nag-cool, nawala Bumaba yung may tamis, parang may sweet na note of something. Hindi ko alam kung ano. Baka yun yung bleach. Ano yung mga safe spaces. Andyan yung nectar, unfortunately. Parang they market themselves as such. But yun nga, may mga instance. Oo, but meron cafe sa sa QC, FFTG, Food for the Gays. Mga lesbians sila, they run the shop. Tapos yun, Fico Safe Space dun. Ano pa ba? Is O-Bar a safe space? Dapat. Ito yung problems kasi with bars. And kapag nakakainom ka na, alam naman natin, may mga taong hindi gamay ang kanilang tolerance sa alcohol. Kahit na sabihin mong safe space sila, kapag nakakarami ka ng inom, medyo naging rowdy ka na. Or parang medyo nakakabastos ka na ng ibang tao. Medyo nawawala yung pagka-safe space na label nung establishment. But yeah, yung mga gay bars, usually they market themselves as safe spaces. Meron mga bars din sa poblasyon na nakita ko nakahang yung rainbow flag. Usually yun yung ginagawa ng symbol. Although merong ibang establishments na talagang may text. So this is a safe space. Ikaw ba naging factor yun sa'yo when you're looking for places to visit? Kunyari sa poblasyon, gano'n. Mas factor siya sa akin when I go out of the country. Like, I really look for places na open to LGBTQIA. Ang hirap, ang haba kasi. May mga places, of course, na very strict in terms of sexuality, na you're stoned to death. Kung halimbawa mapatunayan na. Diba? Parang katulad Russia, mga ganyan. I try to look for places na sa tingin ko is open to, or at least very tolerant of LGBTQIA. Even in Philippines, di ba, parang hindi naman talaga siya accepted, more of tolerated lang here in the Philippines. But at least, di ba, may certain freedom ka to do things as opposed to other countries na talagang ipapakulong ka. May certain freedoms ka na natatanggal sa'yo if you go somewhere else. That's what I try to do, like look for safe spaces for our community. Here in the Philippines naman, for me, very normal na kasi, parang normalized na dito sa Philippines. Siguro mas more of the people around me. Mas conscious ako kung sinong kasama ko at makakasalamuha ko. Kaya rin sa akin maganda rin yung ginagawa ng ilang establishments nga na they put up a rainbow flag kasi dudumugin siya ng people na like nababakla-bakla, mga ganun. I mean, and all the other members of the community. I think pag nakakita ako ng rainbow flag sa isang establishment, medyo panatag ng loob ng konti. Yung act lang na pagpasok ko doon sa establishment, at least medyo kalmado na ako ganun. As opposed to, yun nga, yung mga sports bars na Hindi mo alam na baka may mambugbog sa'yo, gano'n. Diba? Kasi And
marami ring bars sa sa poblasyon na nagkakaroon ng records na sinasyan. Tinatabo yung mga yung ating mga trans na kafatiyad, bawal daw yung cross-dressing, biglang nagkakaroon ng mga rules na gano'n, nakakainis. Pero sana nga there are more establishments na would make you feel safe. Yung safety, yung safe space na yan, dapat regardless of your gender, sexual Tama. identity, diba? Parang Oo. even if it's an LGBTQIA space, dapat safe din yung feeling ng straight people or our allies when they go in. Dun sa lahat ng nangyari, bukod dun sa physical violence, nasad ako dun sa fact na sinabi niya na you don't belong here. Parang, Yun din. nangyari dun sa safe space? Diba? Ano bang pinagkaiba nun sa, yun nga, doon sa nabanggit ko kanina, yung mga trans sisters and brothers natin na tinataboy, ganun na ganun din naman. Parang, wag na tayong bumaba sa level ng mga oppressive straight people. Exactly. So yun, in fairness sa ating usapin, napaka-serious. Oo nga yung simpleng chismisan natin nauwi sa something serious na naman. To be fair, hindi naman to yung first time natin maging serious. Ito na yung second. bilang. So yun, alam mo, sana makainom pa tayo ng maraming ganito sa mga safe spaces without worrying anything else. Yes. Except yung kumakapok ba ng grab pa uwi. So that's it mga titas. Yeah. Kung meron kayong gustong sabihin, comment down below sa aming dito sa aming YouTube page. That's at Wines and Titas. Rin kami present and very maboka at machika sa aming Twitter, Instagram, and Facebook. And that's at Wines and Titas. And ang Wines and Titas, puro Wines and Titas. By the way, ang pangalan ng show namin ay Wines and Titas. Nasa Discord server din us. Just go to dsc.gg/punk para makapunta sa aming Punk Discord server. It's another avenue para tayo makapag-chikahan and everything. So yun. That's it mga titas. Let's raise our glass kung meron pang laman. Pang konting laman. Wow! Cheers! Cheers and yes! Cheers titas. Paalam! Bye!